Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating panibagong video mga Kuya Goy. At karon sa daplin sa sapa mga Kuya Goy, nag-exercise, nag-walking with my fam. Ara kong fam mo. Yeah, kadyo. Hi mga Kuya Goy, welcome sa aming bagong trip mga Kuya Goy. Trip rin mga Kuya Goy, nakakuha lang, nasunod sa utok. Pilingaw. Pilingaw ang person. Pilingaw ang person. Kauban ako si Kuya BG. BG. Kuya Goy gamay raw. Hi BG. Nahay mga Kuya Goy nga raw. Ito. Nabahay mga Kuya Goy. Okay, klaro eh. Mama, bisin. Walking lang tayo mga Kuya Goy, pang patanggal sa sakit sa katawan. O sige nahan pa mag-walking Kuya Goy. Nice kayo ang mga nature. Nice kayo ang hangin. Nice kayo ang nice. Nice kayo ang Joe. Hinay kayo manglakaw kung mga kauban Kuya Goy. Oy, taraw. Luya kayo. Hindi kayo biyaan. Mga almost 100 meters ang ato ang ginalakaw mga Kuya Goy raw. Papa, Oh, mama, nabisin. nabili na mama, hinay kayo malakaw sa mama. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang. Dali mang. Nayan, malakaw mga ay. Tigan ng BG mang. Atam-tam kata. Balik ka tayo sa tungagyanan doon. Ay, Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang. Sa'yo lumaki Abot na ta. Ambot? Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Maraming salamat po sa panonood sa aming video mga Kuya Goy.